Sa bawat sakahan ng isang magsasaka, kabalikat nito ang suporta mula sa pamahalaan. Sa ilalim ng Corn Banner Program ng Department of Agriculture Regional Field Office 3, binibigyang pansin ang pagpapalakas ng produksyon, kabuhayan at kaalaman ng ating mga magsasaka ng mais. Ang mais ay hindi lamang pagkain kundi kabuhayan sa nakararami. Mahigit 14 na milyong Pilipino ang umaasa sa puting mais bilang pangunahing pagkain. Samantalang ang dilaw na mais ay pangunahing sangkap sa feeds ng mga hayop. Ginagawa rin itong high-value products tulad ng cornstarch, corn oil, gluten, snack foods at marami pang iba. Ito ay may mahalagang papel sa agrikultura at industriya. Ang layunin ng Corn Banner Program ay matulungan yung ating mga magsasaka, particularly yung ating mga corn farmers, cassava farmers, mga soybean and sorghum farmers natin na maiangat ang antas ng kanilang pamumuhay sa pamamagitan ng pagbibigay ng Department of Agriculture ng iba't ibang government interventions. Sa ilalim ng Corn Banner Program, layunin ng kagawaran ng pagsasaka na palakihin ang produksyon ng mais, cassava, soybean at sorghum. Palakasin ang lokal na industriya ng livestock at poultry sa pamamagitan ng mas murang feed inputs. At maghatid ng kabuhayan at trabaho sa kanayunan. Narito ang mga serbisyong handog sa ating mga magsasaka. Una, ang production support services na kinabibilangan ng corn seed at fertilizer subsidy. Pamamahagi ng cassava planting materials, pest control and prevention support kung may pest outbreak, at suporta ng corn seeds sa panahon ng kalamidad. Pangalawa, ang extension support, education and training services. Dito matututunan ng mga magsasaka ang tamang teknolohiya sa pamamagitan ng Farmers Field School, pest management briefings at livelihood training sa cassava at corn husk crops making. Patuloy rin ang suporta sa pananaliksik upang mapabuti ang kalidad at ani ng mais, cassava, soybean at sorghum. Ika-4, ang Farm Mechanization Project, kung saan ipinagkakaloob ang mga kagamitang tulad ng farm tractors, corn planters, harvesters, dryers at shallow tube wells para sa mga episyente at makabagong pagsasaka. Para sa irrigation support services, maaaring makatanggap ang mga samahan ng solar pump irrigation systems at iba pang gamit para sa patubig. Upang maging kwalipikadong benepisyaryo, kailangang rehistrado ang samahan sa Cooperative Development Authority, Securities and Exchange Commission o Department of Labor and Employment. May 100% RSBSA registered na miyembro at may sapat na dokumento tulad ng Letter of Intent, Board Resolution, at Local Government Unit Endorsement mula sa opisina ng Municipal Agriculturist o Provincial Agriculturist. Sa atin pong mga corn farmers, cassava farmers, soybean and sorghum farmers, kayo po ay welcome dito sa Regional Field Office natin. Marami tayong mga proyekto para sa inyo po, no? Mag-submit lang po kayo ng inyong mga request para ma-validate po natin ang inyong mga pangangailangan. At wag po kayong mag-alala, nandito po ang Regional Field Office, ang Department of Agriculture para po umalalay po sa inyo. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa fod.corn at rfo3.da.gov.ph. Sa tulong ng Corn Banner Program, masagana ang ani, mataas ang kita at maliwanag ang kinabukasan ng bawat magsasaka ng mais. Katuwang mo ang Department of Agriculture Regional Field Office 3 sa pagsulong ng sektor ng agrikultura ng Gitnang Luzon. Ngayong panahon ng tag-ulan, kung saan malamig ang panahon, swak na swak ang isang mainit at masustansyang sabaw. Isa sa mga kilalang comfort food tuwing malamig ang panahon ay ang fresh corn soup o swam na mais, isang tradisyonal na ulam mula sa Pampanga na gawa sa ginayat na mais. Simple pero malasa
at sagana rin sa sustansya. Mayaman ito sa fiber, vitamina at mineral. Kaya naman ngayong araw dito sa AgriSarap, ipapakita ni na Kuya Danilo at misis niyang si Ate Jensel kung paano nila niluluto ang kanilang version ng swam na mais gamit ang white corn na galing mismo sa kanilang taniman. Para sa mga sangkap, kakailanganin natin ng mantika, bawang at sibuyas, patis, asin o pampalasa, masustansyang dahon ng ampalaya, dahon ng malunggay, dahon ng sili, at syempre, ang bida sa ating mga sangkap, ang ginayat na mais at ang katas nito. Sa mainit na kaserola, maglagay ng kaunting mantika. Igisa ang bawang at sibuyas hanggang mag-golden brown. Isunod ang ginayat na mais. Haluin ito ng mabuti. Idagdag ang patis, saka haluin muli. Maglagay ng sapat na dami ng tubig. Takpan ang kaserola at pakuluan ng 5 minuto o hanggang sa lumambot na ang mais. Haluin ito muli at idagdag ang pinakagata ng mais bilang pampalapot ng sabaw. Takpan ulit. Takpan natin ulit. Pagkalipas ng 3 minuto, ilagay na ang dahon ng malunggay, ampalaya at sili. Kahit po alin dyan, pwede naman po. Kahit malunggay lang, pwede po. Takpang muli at hintayin maluto ang mga gulay. Para sa huling hakbang, timplahan ng asin o pampalasa ayon sa panlasa. Haluin hanggang sa makuha ang nais na lapot. Ayan na, handa na ang swam na mais ala Danilo and Jensel Cunanan. Siksik sa lasa, hitik sa sustansya. Masarap, malinamnam, certified AgriSarap. Oh, ka-agri, nasiyahan ka ba sa ating kwentong tagumpay ngayong araw? Kung oo, nais naming maging updated ka sa mga balita at kaganapan mula sa kagawaran ng pagsasaka, Kitnang Luzon. I-like at i-follow lamang po ang aming Facebook at YouTube account na Department of Agriculture Central Luzon at abangan ang aming mga weekly post at updates. Kaya, asahan po ninyo na ang DA ay laging nakasuporta sa inyo pong mga magsasaka at mangingisda ng ating bansa. Muli, ako po si Ernest Payawal at ito ang inyong paboritong agriculture television show dito sa Gitnang Luzon, ang Agri TV Central Luzon.